start, pindutin nyo lang o i-click nyo lang itong plus sign sa baba para mapunta tayo sa photos or sa image na gusto nating i-edit. Okay? So, yan. Then, punta kayo sa cutout. So, meron dito select and outline. Actually, guys, itong ituturo ko sa inyo, ito yung pinaka madaling step na pwede nyong sundan. Okay? So, meron select, meron ding outline. Pero, mas prefer kong gamitin yung select kasi mas madali. Then, click nyo lang yung person. Pag gumamit kasi kayo ng outline, parang marami pang dapat gawin para i-retouch. So, dito, automatic na siyang nakakat. Then, konting retouch na lang. So, pindutin nyo itong eraser. Ayan. Then, erase nyo na siyang ganyan. Itong gamit ko na to is cellphone. I'm using my cellphone. Yung nakaraan kong tutorial sa PixSart, laptop naman po ang gamit ko dun. So, pag meron ganyan, pindutin mo lang ng brush, then, babalik na siya kusa. Ayan. Okay. So, pag nagkamali kayo ng pag-erase, pwede nyo naman ding balikan gamit yung brush. Yung katabi nung eraser. So, konting cleaning lang para hindi masyadong kita yung mga whites. So, lakihan natin para mas madaling burahin. Okay. So, kung satisfied na kayo, pwede nyo na siyang i-save. Then, pagka-save, punta ulit kayo sa tools. Punta kayo sa crop. Para ma-center lang. Then, check. Sa taas. Next is the beautify. Medyo edit natin yung natin auto and lagyan natin sa 100%. Then, check dito sa taas. Then, eto na. Punta na tayo ngayon sa effects. Dito na tayo magsisimulang lagyan ng effects ang image. Punta tayo sa floral. Click nyo ulit yung floral. Lalabas itong may fade. Etong 3 dots. Click nyo kung gusto nyo black and white. Pero mas gusto ko yung may kulay. Tapos yung fade. Para hindi naman masyadong makulay. So, sa akin, ginagawa ko siyang 78. Yan. So, it's up to you kung hanggang saan nyo gusto. Then, check sa taas. Tapos, balik ulit kayo sa effects. Lagay naman natin yung badlands. Hanapin nyo yung badlands. Click. Click nyo ulit. Lalabas ulit siya. Then, nyo ulit i-adjust. Pwedeng bawasan. Pwedeng dagdagan. Yan. Huwag naman yung masyadong mapula. So, gawin natin 84.
Okay. Then, check. Tapos, punta na tayo sa sticker. Sa sticker, gusto ko siyang lagyan ng eyebrow. Lagyan natin siya. So, nasa sa inyo yan kung gusto nyo lagyan ng eyebrow. Then, adjust. Yan. Then, hanapin mo yung ulit yung isa, yung partner niya. So, yan. Medyo lakihan natin isa. So, ayan siya. Ganda, diba? So, mega shoutout nga pala sa aking kumare na si Jazzie. Actually, birthday niya tomorrow. April 21. Yes. Then, check na natin. Punta tayo ngayon sa next dito sa taas. Yung katabi ng crown. Yan, para ma-save na siya. Gallery. Then done. Then punta ulit tayo dito sa plus sign. Sa baba. Hanapin lang natin yung picture na ating na-edit. So, yan na siya. Nakasave na. Then, punta tayo sa color background. Hanapin mo yung white background. Tapos, hanapin mo yung add photo dito sa baba. Diba? Nakita natin kanina nakasave. So, ito siya. Click natin, then add. So, ayan. Nasa sa inyo din kung paano nyo siya ipopwesto. Kung gaano kalaki. Kung gaano kaliit ang gusto nyong ilagay. Okay, so ayan. Tapos, check sa taas. Pagka-check, punta kayo sa sticker. Hanapin nyo ngayon yung search black drip. Si black drip, pwede nyo rin siyang i-download sa Google or sa Chrome. Nasa sa inyo yan. Pero dito si PixSart, marami din siyang nakasave na pwede nyo gamitin na black drip. Okay, so hanap tayo. So, ito na gusto ko. Then, lakihan natin. Ngayon, punta tayo sa blend dito sa baba. Lagay natin lighten. Okay, blend, then lighten. So, ayan siya, diba? Para nakikita nyo agad kung ano ba magiging itsura. Medyo taasan natin. So, ayan. Adjust lang ng konti. So, ayan. Okay. And then, check. Ngayon, tuturo ko rin yung paglalagay ng background. Yung circle, yung iba triangle, diba? Ito, lalagyan natin ng sticker sa likod.
Then, punta ulit kayo sa sticker. Then, search nyo naman. I-type nyo yung circle neon. Yan. Lalabas na siya lahat. Marami siyang design. Marami kayong pagpipilian. Then, itong napili ko. Tapos, yan. Lagay nyo lang kung saan nyo gusto ilagay. Okay. So, ayan na. Nailagay na natin. Taas natin ang konti. Okay. So, nailagay na natin. Ngayon, lagay natin. Punta ulit tayo sa blend. Hanapin nyo yung multiply. Marami dyan. Ayan, multiply, screen, darken, lighten, overlay, iba-iba. Pero, mas prefer ko yata ang darken. Okay. So, yun na, darken na. So, kung mapapansin nyo, may mga lines pa rin yan sa harap. So, para mawala siya, click nyo yung eraser dito sa taas. Then, erase dito. Okay, then, palakihin nyo para makita nyo. Erase nyo lang yung excess na lines nung circle. Kala nyo wala yan, pero meron yan. Okay. So, yan na. Okay. Then, check. Tapos, lagyan naman natin ng konting pabulaklak sa ulo. Flower. Oops. Sobrang dami talaga dito sa PixArt. So, hanapin natin yung nababagay sa kanya. Sa sobrang daming pagpipilian, hindi ko alam kung alin dito. Alin dito ang naggugustuhan ko. Sa sobrang dami. So, yan. Adjust lang natin. Siyempre, tingnan din natin kung saan nababagay. Let's see. Parang lakihan natin ng konti. Yan. Okay. Dagdagan pa natin ng butterfly. Ito. So, palitan natin. Lagyan natin ng konting art. Okay. Litan pa natin. Ayan siya. So, finish na. Ganyan lang po kadali. Okay? So, sana po nagustuhan nyo at may natutunan kayo sa aking simpleng tutorial. Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, please subscribe, paki-like, share, and comment na rin po. Thank you!
Malachi. Click the button, click the bell, share the video.